Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Ngayong araw ng Kagitingan, Robredo pinuri ang katapangan ng mga Pilipino. Mas mataas na pensyon para sa mga balo ng World War II veterans inihihirit. Chinese consulate binagsa ng iba't ibang grupong nagpuprotesta ngayong araw ng Kagitingan. Binata nahulog sa falls, patay dahil sa pagsiselfie. Pagpunta naman po sa Scarborough Shoal, hindi daw pinagbabawal ng PCG. NFA workers kukustyunin ang rice tariffication law sa Supreme Court. Dahil naman sa pamemeke ng residency, kandidato sa pagkakongresista sa Albay, ipinadidiskwalipika. Upang hindi mahawa sa meningococemia, mga prison guard sa Binyan todo ingat. DOH nagbabala sa sakit na sore eyes ngayong tag-init. DICT titiyaking magkakaroon daw ng panibagong 50,000 na cell sites para gumanda ang telco services sa bansa. Politika lang daw at railroaded ang mga kaso laban kay Mayor Baldo ayon sa kanyang abogado. At lalaking sangkot sa sex extortion sa Bulacan, laglag sa mga otoridad. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano po ba ang mas mahalaga mga suki? Respeto o pagmamahal? Ulitin natin, para po sa inyo, ano ba ang mas mahalaga talaga?
respeto o pagmamahal? Magandang hapon po sa inyong lahat mga suki natin taga-subaybay. Welcome po sa muli sa pandaigdigang broadcast ng palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines at simulcasted po sa Pinoy Extreme Channel na napapanood po sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84 at sa halos 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong lakas, buong puwersa po ng Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Ang ating palatuntunan po ay pinalilipad na ni Broadcast Officer Clarence Sandaya. Habang nakaremote pa rin po ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, Creative Producer Carlo Reyes, at syempre yung ating mga tagapag-ulat na ready mag-report po sa atin. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Ano ang mas mahalaga po sa inyo mga suki? Respeto ba o pagmamahal? Bay, ang dami-dami pong nagpapalitan na ng kanya-kanyang kuro-kuro. Maganda po yan sapagkat we gonna hear your individual opinion, lalo't ngayon po ay araw ng kagitingan. Ayan, kagitingan na ipinamalas po ng ating mga ninuno nung tayo po ay pilit sinasako po ng mga Hapon. At ang araw pong ito na tinawag din pong Bataan Day ay siyang pinakahuling araw kung paano po ipinakita ang pagdepensa at pagmamahal sa kasarinlan ng mga Pilipino sa ating sariling bansa. Naway ang ating mga leader sa bansang ito ay ganun din po ang pagmamahal sa ating bansa na kahit dumanak pa ang dugo, kapag ka ang pag-uusapan po ay pagdepensa sa ating soberenya, ay hindi po dapat tayo nag-aalinlangan. Medyo natuwa tayo sapagkat ang ating Pangulong Duterte nagsalita ngayon. After 3 years, nagsalita ngayon na dapat daw tayo mga Pilipino ay magkaisa na proteksyonan ang ating soberenya. By first time ever, narinig po natin ang Pangulong Duterte na nagsasalita po ng ganyan. Anong ibig sabihin ba nito? Nagbago na ang kanyang polisiya, especially sa pakikitungo po sa mga Chino. Sa araw pong ito mga suki, dinagsa po ng mga nagkikilos protestang mga Pilipino ang konsulado po ng China sa Maynila. At iisa po ang sinasabing mensahe, amin ang Pilipinas! China, layas! O, ganyan po ang mensahe ng mga nagkikilos protesta. And of course, kami sa Leader News Philippines, nakikiisa kami sa mga kababayan po nating nagkikilos protesta at nagsusumigaw ng pagmamahal sa bayan sapagkat ang Leader News Philippines is purposely to uphold what is better, what is best for the Filipino people. Ayan, so sige. Mahalaga po ang opinion nating mga Pilipino at yan po ay pinakikinggan natin sa ating palatuntunan. So wherever you are mga suki, just simply like and put your comment on our FB page sa Leader News Philippines. At huwag niyo pong kaligtang i-follow at i-share ang ating page, especially ang ating live video para mas marami pong nakakaalam sa mga totoong nangyayari. Dispensa pala kahapon sapagkat medyo sinama ang ating pakiramdam. Ano? Nung Sunday po kasi ay nag-shoot kami ng advocacy video ni Senator Arcega. Senator Gerald Arcega, si Senador Bitay. Nag-shoot po kami ng kanyang advocacy video. Sobrang init. Sa sobrang init po, yung aking lalamunan ay parang uhaw na uhaw. At ako po biglang napilitang uminom naman ng pagkalamig-lamig. And because of that, ako po nadali po ng tonsillitis kahapon. Ayun. So sa edad kong ito, bigla akong nagkalagnat. Kahapon, sama ng pakiramdam natin. Saglit at marami naghihintay ng ating broadcast. Bakit ganito? Bakit ganito? Lumalabas yung ganitong ano. Ayan, okay. Ayan, so sige. Mga suki,
That's why I was not able to do our program yesterday dahil medyo parang kailangan nating pumunta sa doktor. Maga yung aking lalamunan, medyo nagasgas. So, ayan. Kaya't paumanhin po, dadahan-dahanin namin ni Clarence mo ng ating program. But we're so happy that we know you're there. No? Alam po namin nandyan po kayo. At kami naman po ay bilang pagpapahalaga po sa inyo, yung mga tinig po ninyo ay welcome na welcome po sa ating palatuntunan. Ano? And then I'm sure, ang topic po natin, tema natin sa hapon pong ito ay lahat pong tao, lahat pong Pilipino ay makaka-relate po rito. Ano bang mas mahalaga? Respeto o pagmamahal, mga suki? Ulitin natin ang ating mga telepono, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Meron tayong ilang reports, ano? Ito'y reports kahapon pa pero ayos lamang sapagkat importante ang mga balitang ito. Paratsadahin na po natin ang mga reports ng ating mga tagapagulat. Sa kaarawan daw ni Senador Sherwin Gatchalian, ang kanyang hiling, ang kanyang tanging hiling, ang mga barkadang re-electionistang senador dapat daw ay manalo. Alamin natin ang report na yan. Ang kakaibang report na yan ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan. Yes, paring Joe. Pakisabi, happy birthday sa aming Senador Sherwin Gatchalian ng Valenzuela. Pasok ka. Sa pagdiriwang ng kaarawan nitong si Senador Win Gatchalian, hiniling nito na manalo ang lahat ng mga re-electionist senators sa nalalapit na halalan. Ayon kay Gatchalian, dapat na pumili ang mga kababayan ng mga kandidato mula mayor, congressman hanggang senador na tiyak na makakatulong sa kanila at sa bayan. Nananawagan ng senador na dapat na pag-isipan ng mga botante ang mga kandidato na iboboto dahil makaka-apekto ito sa kinabukasan ng bansa. Inihalimbawa pa ni Gatchalian ng mga kasamang senador nang muling tatakbo ngayong halalan na ani ay subok na sa trabaho at serbisyo. Ayon kay Gatchalian, wish ko this coming election ay para sa ating mga kababayan na pumili ng mga public servants from mayor to congressman to senator na makakatulong sa kanila at makakatulong sa ating bansa. Itong pagkakatuon natin na pumili ng mga lingkod bayan, napakahalaga yan. Hindi simpleng pagboto, kundi dapat mapag-isipan natin ng mabuti dahil makaka-apekto yan sa bawat isa. At yun ang wish ko na pag-isipan natin, pag-aralan natin mabuti ang ating boto at pumili tayo ng mga lingkod bayan na tapat at may determinasyon na maglingkod sa ating lahat. So kasama pa sa birthday wish ninyo itong ating mga re-electionists? Of course, isa sa aking mga birthday wish ay itong mga re-electionists natin na kasama natin sa Senado at kasama sila sa majority group. Iba dyan ay mga personal friends ko katulad ni Senator Sani, Senator JB na matagal na kami magkaibigan. Wala pa kami sa politika ay magkaibigan na kami. So sana matulungan po ng ating mga kababayan. kabilang sa dumalo sa karawan nito si Gatchalian kasabay ng kick-off rally ng mga re-electionista sa may Valenzuela City ay sina Senador Cynthia Villar, Senadora Crispo, Senador Sani Angara at Senadora Nancy Binaya. Sa panayam, hiniling naman ni Senadora Cynthia Villar na humaba pa itong buhay ni Senador Gatchalian para mas makapagsilbi pa sa bayan. Ayon kay Villar, natin si Senator Sherwin Gatchalian on his 45th birthday. Nandito po kami sa Valenzuela City para i-celebrate sa kanyang birthday at sana mas marami pa siyang buhay na ibigay sa kanya ng ating may kapal para makapagsilbi siya sa ating mga kababayan. Ikinatuwa naman itong si Valenzuela Mayor Rex Gatchalian at Congressman Wes Gatchalian ang pagdagsa ng mga supporters ng mga re-electionists at maging ang mga local supporters ng Valenzuela City na dumalo sa kick-off rally kasabay ng pagdiriwang ng karawan nitong si Senador Win Gatchalian. Ito si Jojo Sikat, nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa birthday report na yan.
46 years old lang pala ang aming senador, no? Batang-bata, no? Happy birthday, Senator Sherwin Gatchalian mula sa pamilya ng Lidonos, Philippines. At mula siyempre sa inyo pong lingkod, Harold na kami. Alright, sige. Mga bagong recruit naman daw po ng Drug Enforcement Unit ng Pasay City, tiniyak daw na salang-sala. Ayan daw po sa bagong assigned naman, bagong designate na Chief of Police ng Pasay City. Naalala niyo po ba na yung mismong Drug Enforcement Unit ng Pasay ay sinalakay dahil may binabangketa pong kaso ng drugs? Ayun, huli lahat, sibak lahat. Yan po ang nangyari. So, pinalitan. Sinibak lahat. So, siyempre, kailangan palitan. Nasaan na kaya ang mga siraulo, mga pulis na yun? Ano? Alam niyo ho, sa totoo lamang, hanggat ang ilang law enforcement officers natin ay mga bulok at nariyan pa rin po sa organisasyon ng PNP o kahit nasa PIDEA, mga bulok na agents po ng PIDEA o bulok na mga opisyal at tao po ng Armed Forces of the Philippines, hindi po mapipigil ang drugs. Kaya't ang hinihintay natin makita ay yung tunay na paglilinis po ng mga bulok sa organisasyon, sapagkat paano tayo makakaasa ng unadulterated campaign laban sa drugs kung ang mismong mga nag-ooperate ay mga jablo, di po ba? Alamin muna natin itong latest update naman dahil pinagsisibak nga po yung mga miyembro ng Drug Enforcement Unit ng Pasay City dahil sa katarantaduhan po nila. Ito po ang bago. Paring Boyet G. Magandang hapon. Pasok ka. Mainit ang kampanya ng Philippine National Police kontra sa iligal na droga, kaya naman nais pa natilihin ng PNP ang laban dito na kahit may mangilang-ilang pulis ang nasasangkot. Kaugnay nito, ang buong pwersa ng Drug Enforcement Unit ng Pasay City Police Station ay nasibak kamakailan dahil sa pangungutong sa isang drug suspect na nauwi pa sa pagkaka-raid ng NCRPO sa nasabing tanggapan. Pero tiniyak ngayon ni Pasay City Chief of Police Senior Superintendent Bernard Yang, nakakasiguro niya ang publiko na magagampanan ng tama ng mga bagong recruit at itinalagang miyembro ng Drug Enforcement Unit ng Pasay City Police ang kanilang tungkulin. Ayon kasi kay Yang, ang bagong mga itinalagang pulis sa DAU ay sinala ng husto upang hindi umano maulit ang insidente ng pangungutong sa nasabing opisina kung saan isang hinihinalang sospek ng droga ang inaresto na palalayain kapalit ng 100,000 piso. Sinabi ni Yang ang 20 bagong recruit ng DAU ay nagmula sa 11 police community precinct sa Lungsod Pasay na may ranggong PO1. Ang mga pulis anya ay walang mga kaso at record ng katiwalian kaya tiniyak na maayos magagampanan ang kanilang tungkulin. Samantala, ang itinalaga naman bilang hepe ng DAU ay si Police Chief Inspector Wilfredo Sangel na gumaganap ding hepe ng Station Investigation Detective Management Branch. Pinalitan naman ni Police Senior Superintendent Bernard Yang ang dating Chief of Police ng Pasay City na si Senior Superintendent Noel Flores na nasibak din dahil sa command responsibility. Live mula sa Pasay City, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sana nga, hindi na maulit, ano? At sana po yung mga bagong assigned dyan sa Drug Enforcement Unit ng Pasay City ay talagang hindi po matitempt, hindi po masisilaw, hindi po bibigay sa mga kalokohan at hindi magagaya sa iba. Alright, tuloy tayo sa iba pa mga report. Leader daw ng Pimentera Criminal Group at iba pa, timbog daw sa NCRPO, 35 bilyong pisong halaga ng shabu na dali ng NCRPO nga. Narito po ang report ni Koy Laura. Yes, Koy.
Kasamang Errol maharap ngayon sa kasong paglabag sa Section 5, 11 at 26 ng Republic Act 9165 ang itinuturong leader ng Pimentera Criminal Gang at dalawa pang mga kasama nito, kabilang ang isang barangay tanod ng kumagat sa inilatag na drug bypass operation ng mga pinagsanib na elemento ng Regional Drug Enforcement Unit ng National Capital Region Police Office, Manila Police District Police Station 4 at ng PIDEA NCR Regional Office nitong madaling araw ng Lunes sa loob ng apartment number 1817C, Algostro Building, Simon Street, Barangay 484, Zone 48 ng Sampaloc, Maynila. Kinilala ang sinasabing leader ng naturang grupo na si Porferio Pimentera at ang dalawang iba pa na kasama nito na sina Joseph De La Cruz na barangay tanod sa parehong lugar at si Orlando Naginlin, mga nasa hustong gulang. Ayon sa report ni Regional Drug Enforcement Unit Chief Police Major Ferdinand Mendoza kay NCRPO Chief Police Major General Guillermo Eliazar, nasa kote ang tatlong sospek matapos na bentahan ng mga ito ng illegal na droga ang isang undercover agent na nagpanggap na posure buyer. Na-recover mula sa posisyon ng mga ito ang 82 pieces ng plastic sachet ng mga hinihinalang shabu na may timbang na 516 grams o kalahating kilo at merong street market value na 3,508,800 pesos. Isang piraso ng caliber 22 revolver na baril, isang handheld radio at mga drug paraphernalias. Ayon pa kay General Eliazar, ang mga naarestong suspect ay nag-ooperate sa area ng Maynila at Quezon City. Konektado rin umano ang mga ito sa narco politicians na si Barangay Kagawad Ronnie Labongray na napatay sa isang engkwentro noong Marso 28 at mga high value target na mga ninja cops na sangkot sa pagpapakalat ng illegal na droga. Pero open secret dito sa lugar nito na yung mga local politician yun ay involved sa droga. Kaya nga, it has brought time ng peace with operation so that meron tayong appropriate na kaso ng apply sa kanya at eventually, matanggal siya sa kanya. Mula dito sa NCRPO headquarters sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Talagang ang pagtataka po natin ay lalong tumitindi, no? Habang may sinasabi pong napaka-init na anti-drug war, lalo namang dumadami ang drugs. Ano nga ba talagang dahilan, Clarence? Bakit nga ba ganyan? Sa halip na mabawasan ang drugs, matigil po yan ay lalong hindi lalong tumitindi. Milyon-milyon, bilyon-bilyon ang drugs na pumapasok sa bansa. Bakit kaya ganoon? Ay nako, talagang ang gobyerno po ay kailangan pong i-revisit ang kanilang kampanya. Sa bagay, paulit-ulit ko pong sinasabi ito, para bagang ang gobyerno ay nais patayin ang ahas ng droga. Yung droga represents yung snake represents the drug syndicate. Ang problema sa strategy po ng ating gobyerno, ang tinitira lamang po yung buntot ng ahas. So paano tayo makakasa na mapapatay yung ahas kung buntot ang tinitira? Di ba dapat? Very logical nang tirahin po ng gobyerno ay yung ulo ng sindikato, yung mga big time drug lords at pigilan ang supply galing sa China at pwede naman sigurong magkaroon ng collaboration ang gobyernong Pilipino at gobyerno ng China para pigilan ang pagpasok ng drugs. Hindi naman siguro mahirap sabihin yun sa presidente ng China na close friend po ng Pangulong Duterte, di po ba? Palagi ko hindi naman mahirap pa sabihin yun na tulungan niya po Mr. Xi Jinping ang aming gobyerno sa anti-drug war. Tulungan nyo kami. Hindi yun. Anong silbi ng mga drug rehabilitation donation na yan kung tuloy-tuloy naman ang bilyong-bilyong halaga ng Cebu galing sa China? Pakaisipan po natin ang aking sinasabi. Samantala mga kaibigan, isa pang report ang ating panoorin, angka ng Villar at Aguilar. Dominado pa rin daw po ang halalan or
ang mga halalan sa Las Piñas City. Panoorin po natin ang report, special report ni Ron Soriano. Yes, Ron! Magandang hapon. Go ahead. Angkan ng Villar at Aguilar, dominado pa rin ang eleksyon sa Las Piñas. Parang piyesta, nagkalat ang mga campaign materials sa lungsod ng Las Piñas. Ngayong halos isang buwan na lang, eleksyon na. Animo, matindi ang labanan. Pero ang totoo, halos iisang pamilya ang namamayani lagi sa politika sa lungsod na ito. Villar at Aguilar, magkakamag-anak. For Congresswoman Camille Villar, sa pagka-mayor Imelda Aguilar, at pagka-vice alkalde April Aguilar. Isang angkan na naliligaw ngayon ng boto para umuko pa na mataas na pwesto sa lokal na pamahalaan. Dinastiya ang tawag ng ilan. Gayunpaman, mahigpit daw na ipinatupad ng COMELEC Las Piñas ang mga panuntunan sa halalan. So far, we haven't seen any nagsisircumvent or sumusuway sa mga rules and regulation ng COMELEC regarding sa mga campaign materials. Ayan. Nilinaw naman ng ilang residente na nagpaalam daw sa kanila ang mga nagkabit ng campaign materials sa kanilang bakuran. Okay naman, paalam naman sila sa akin na magkabit dito sa may CA Las Piñas ng campaign materials. Nasabi ko ayos naman. Tingin nyo po sumunod sila sa COMELEC rules and regulation po? Opo. Sumunod naman sila. Paalam naman po sila. Kuya, ano pong pangalan nila? Ako si Mang Boy. CA Las Piñas. Ang iba na may nagulat sila. Paggising isang umaga, nakapaskil na ang mga mukha ng politiko sa kanilang taragkahan. Ngunit ito'y hinayaan na lang. Paalaala pa rin ng COMELEC na sundin ang mga batas sa eleksyon upang maging maayos lang ang nalalapit na halalan. Live mula sa Las Piñas City, Ron Soriano, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa report na yan ni Ron Soriano. Talagang matining pa rin ang apelyedong Aguilar at Villar dyan po sa Las Piñas City. Ayon sa report ni Ron Soriano. Parang ilang dekada na, yun pa rin ang mga apelyedong namamayani po dyan sa ngalan ng politika or sa politika, no? Parang sa Makati rin, ano? Sa Makati, Binay. Sa Valenzuela, Gatchalian. Sa Quezon City, ano kaya dyan mangyayari sa Quezon City? Medyo matindi daw ang labanan sa Quezon City. Crisologo Belmonte. Ayan. Dyan sa inyong mga lugar. Balitaan nyo nga kami. Samantala mga suki, ulitin natin ang ating survey question. Ano ba ang mas mahalaga po sa inyo? Sa inyong palagay, respeto ba o pagmamahal? Panoorin po natin ang ilang sagot ng ilan pong mga sumagot na kababayan natin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ray Salonga ng Las Piñas Host Lions Club. Para sa akin, ang importante ang respeto. Kasi isa sa mga highest hierarchical needs ng tao ay ang respeto. Ang pagmamahal ay maari mong makuha ng madalian dahil kayo ay nagkaroon ng physical attraction. Subalit ang respeto ay mahirap itong ma-earn. So kinakailangan mo talagang magpatunay pa ng iyong mga ginagawa sa pagkatao, ang iyong moral, ang iyong manners, ma-earn mo yung respeto. Sa mag-asawa, pwedeng mawala ang pagmamahal, subalit ang respeto ay nananatili. At dahil may respeto ang isa't isa, ang pagmamahal ay nare-revive. Magandang hapon po. Afternoon, I'm past District Governor Susan Rosana Santillana of PA 182. My friends used to call me PDG Rock. Now, tinatanong ko dito kung alin po ang mas matimbang sa atin. Yung respeto o yung love. Para sa akin,
akin, mas matibay ang respeto. Pag may respeto ang bawat isa sa ating nilalang, comes right away is the love to each other. So respect one another so that there will be a unity, there will be togetherness, and there will be love to all our nation. Thank you very much. Hello, a blessed afternoon. Yung sa inyo, kailan ang bola? Ay, yun pala yun. I am Past District Governor Procesa B. Peña of District 30182, Past District Governor for Lion Year 2012-2013. The question here is kung ano ang mas mahalaga, respect or love. Actually, both are okay, but I think if there's kung mayroong respeto, talagang mayroong love. Kasi pag wala ng respeto, mawala rin love. Yun ang definition ko. That's why respect is the most important aspects of our life. Okay? So, yun lang po. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Thank you for the very meaningful answers ng ating mga kababayang humarap sa camera po ng Leader ng Philippines. Yan ay sa pamamagitan ni Operations Head Engineer Oliver Licop. Batiin muna natin ang belated anniversary ang Ambassadors Riders for Road Safety na nagdiriwang po ng kanilang anibersaryo last weekend. April 6 and 7 at sila po'y nandyan, naglunoy sa Anawangin Cove. Ayan, tapos pumunta raw sila sa Capones Island, dyan sa Zambales yan. At nag-ipon-ipon sila, siyempre bilang pagpapahalaga ng kanilang organisasyon at sa kanilang advokasiyang magpalagana po ng kaalaman sa road safety, sa mga riding community. At yan si Bro Oliver, ang founder po ng Ambassadors Riders, ay kilala yan sa pagtuturo ng libre, kaalaman, seminar sa road safety, sa riding, safe riding techniques and skills. Yan. Anibersaryo nila last weekend, ano? At yan, nagkasayaan sila sa sa beach, ano? Sayang hindi tayo naimbitahan, ano? Kailan kaya tayo maimbitahan yan? Kailan kaya tayo maimbitahan? Panoorin muna natin ang ilang video ng anibersaryo ng Ambassador Riders for Road Safety. Happy anniversary, Ambassador Riders for Motorcycle Safety! Oh, yeah! Si Errol Dacame, ang Kamao Asero. Happy anniversary ulit. Ambassador Riders for Motorcycle Safety. Yan. Okay. So, allow me to... ba't hindi ako makapag-post sa wall ko mismo? Oh, may huwag itong Facebook. Hindi ako ang dami kong attempt na mag-post pinagbawalan ako ng Facebook. Ba't ganun? Oh, kahit siya paano nag-share ako ng mga 130 shares sa mga grupo? baka nagalit yung Facebook. Saglit. Sagot ni Lane Consulta sa tanong natin, respeto. With 2 exclamation mark pa. Mamayho Osis, ang sagot niya naman, respeto po. Domingo Rabe, pareho po yan kailangan. Walang respeto ang isang tao kung hindi niya mahal. Paano masasabi ng isang tao na mahal niya ang isang tao kung hindi niya naman nire-respeto, sabi ni Domingo Rabe. Manoy Jimbert Brocales, kung tunay ang pagmamahal ay kasama dyan ang respeto. Sa aral na ibinigay ng Panginoong Hesus, love yourself and your neighbors. Nangangahulugan dala nito ang lahat. Manoy Jimbert sa Canada. Maray na hapon. Tabi. Jelly Credo de Jelly de Belen tuloy. Jelly Credo Belo. Diyan sa Australia. Respect po kasi if may respeto, mahal mo yung tao. Thank you, Jelly. Classmate, batchmate. Vintin Sulit dyan sa Santa Rosa. Sa Santa Rosa ba ito? Sa Binyan. Santa Rosa. Pagmamahal, nabubuhay ang tao sa pagmamahal. Thank you, Vintin. Sabi niya, yes.
Maricel Llanza sa Australia. Hi Maricel, kumusta kayo dyan sa Australia? Respeto. Ayan. Sumagot ulit si Vintin. Nagmula tayo sa pagmamahal at mamamatay tayo lahat ng may pagmamahal. Sana nga sana ganyan ang tao. Mabubuhay sa pagmamahal at hindi na mamamatay dahil may pagmamahal. Thank you, Vintin. Amalia Coreses Piñaranda, sabi niya, respeto. Lay Lungalong Soriano, respeto. Pwede mo irespeto kahit hindi mo mahal. Ganon. Ayan. Sige. May kakausapin tayo, no? Sige. Sinong nandiyan sa linya natin? Sige. May sasagot? Okay. Ituloy ko muna ito. Sige, ituloy ko muna ito. Jojo Cagayan. Gakayan, sorry. Jojo Gakayan, respeto ang sagot niya. All caps pa. Arlene Zuwaso, both, sabi niya. Vera de los Santos, pagmamahal kasama ng respeto. Mahirap ang walang respeto kung nagmamahal. Merong mga taong sasabihin sa iyo na mahal na mahal kita. Pero there will be instances na hindi ka nire-respeto. Parang questionable, di ba? Questionable yata. Sige. Paano mo nga naman sasabihin mahal mo ang tao pero hindi mo nire-respeto? Yan. Juliet Abalos, amiga, respect mas kailangan ng bawat isa. Paano kung di naman natin kailangan mahalin ng bawat tao na dumarating at nakakilala natin? Mas mahalaga kung nire-respeto natin ang bawat isa. Thank you, Juliet. Carlito Turalba, parehong mahalaga yan. Okay, sa live comment tayo. Yan ba sinasabi mo? Sa live comment. Bakit pinagbawalan ako ng Facebook na magano? Kuya Errol, ang galing mo pala, kumanta. Sino to? Sintunado nga yan eh. Sinadya naming isintunado para mapansin nyo. Alin ba yan? Yung last week, nasaan na ako? Teka. Kuya Errol, ang galing mo pala kumanta. Si Senadora Emily. Malilin. Yung last Friday ang napanood niya. Okay. Alright. Sige. Teka, nasaan na yung saglit lang mga suki, ano? Kayo po, ano pang inyong sagot? Allow me to go to the live video muna. Ayan, sige. Ano bang masarap na late ng merienda natin, ano? Mamaya magmimerienda kami ni Klo at late na kami na gano. Thank you sa mga nanonood sa atin. Allow me to go to the live comments. All right. Si Koy, sabi niya, pagmamahal kasi kasama na doon ang respeto. Siero Kaones, respeto. Sabi naman ni Lynn Gabon, of course, respeto. How can you love a person if there's no respect? In the first place, ang respeto ay hindi hinihingi. Ito ay kusang ibinibigay. How? Hehehe, sabi niya. Alright. Vim Rene. Pareho lang po. Pero mas mabigat yung respeto. Thank you, Vim. Mika Capiral Olivero, sabi niya, respeto, pag may respeto kasi kaya mo nang i-handle ang pagmamahal. Talaga. Nagsimula lang sa respeto tapos papunta na sa pagmamahal. May ganon. Nagkamali doon kay Pacquiao. Ano yung kay Pacquiao? Di ko alam yun Ate Gina Mapi ng DWWW 774 kilohertz AM stereo. Yan, sa Maynila po yan. Kung anong kahalagahan ng isa ay gayon din ang isa. Kaya hindi maaring piliin lang ang pagmamahal o ang respeto lang. Anong saysay ng pagmamahal kung walang respeto? At ang respeto naman kung walang pagmamahal. Parehong mahalaga. Sabi ni Ate Gina Mape, ang isa po sa inirerespeto nating reporter, broadcaster ng DWWW Manila.
Thank you, Ate Gina. Denji David. Ayan, paring Bong David, ganda ng background mo, idol, pare. Oo. Background ng ano yan eh. Araw ng Kagitingan. Yan. Okay? So, ano ba talaga? Pagmamahal o respeto? Ano po sa tingin ninyo ang mahalaga? Alright, sige. Magbabalik po kami. Pagbabalik po natin ay ikakampanya po natin yung bloodletting project ng isa sa mga grupong sinusuportahan po natin. Saglit lang, balikan po namin kayo. At habang kami po ay mag-post for a short break, ulitin natin ang ating survey question. Ano ba ang mas mahalaga talaga? Respeto o pagmamahal? Ayan, pakaisipan po natin at ang opinion po ay ninyo ay welcome sa ating palatuntunan. We'll be back after some reminders. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.